langga, nandito naman tayo sa bagong video ni DEA. Ito ang batch 2 ng unboxing ng IMAX Cosmetics. Diba sinabi ko previously na may batch 2 tayo. Ito na, dumating na. So parang excited na ako talagang buksan at ipakita sa inyo. Pero bago tayo mag-start, don't forget to subscribe, click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos ko, like and share. Ayos! Favorite spots. Sige, let's start. Yung pag-unbox ko pala previously, dapat pala tatanggalin yung plastic nito. Inuna ko, or sinabay ko yung plastic at saka yung box. Hindi na sa, bulol. Hindi nyo nakita ang box ng Imagic Cosmetics. Sige, ganito muna. Ang proper, kasi nagsusearch ako paano mag-unboxing. Para sa susunod ng mga videos natin, perfect na. Or kung hindi man perfect, malapit sa perfect. So, ito. Ang plastic muna. Para makita nyo yung kagandahan ng box nila. Kukuha ako para maganda. Kasi maramihan itong pag-unbox natin. Whoops! Woo! I-stretch ko na lang yung paa para hindi ako mahirapan. Okay. Oy! Wala pa lang nakalagay. Sa mga videos na pinanood ko, meron. Hello mga langga! Ito na ang batch 2 unboxing ng makeup from Imagic Professional Cosmetics. Binuksan ko na agad. Kaya nag-change ako ng position para hindi ako mahirapan. So, ito. Papakita ko sa inyo lang. Pero mamaya, isa-isahin natin. Okay?
kakatapos lang natin mag-unbox ng batch 2 Imagic Professional Cosmetics. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo at may inspire kayo bumili rin na itong items na to. Mura lang pero elegante tingnan. Again, thank you for watching. Don't forget to subscribe. Click the notification bell para updated kayo, like and share. See you on my next video.